Oh, so ito po pag-usapan po natin yung pong bagong editorial ng Rappler kung saan sinasabi na yung pagbisita daw ni VP Kamala Harris sa bansa ay isang malaking PR stunt lamang at wala daw maitutulong uh, sa mga mangingisda natin o sa bansa natin. Okay? So kung basahin mo yung article, uh, walang nakalagay kung sino yung exactly yung author eh, pero parang it is coming from, alam yung mga nag-welga, yung mga tuta ng kano yung mga galit sa US and also galit din sa China oh, pero not really giving any solutions any uh, detailed solutions don sa mga problema na kinakaharap natin ngayon okay so yun po basahin po natin basahin po natin yung ilang parte dito sa editorial ng Rappler Ayun Tungkol ba talaga sa territorial integrity at freedom of navigation ang hakbang ni Harris? Oo, pero higit pa riyan. We have to avoid the trap of romanticizing Kamala's trip to the Philippines as in the case of China. For the US, it is all about empire building. Ayun, dahil ito daw ay uh, kailangan lang daw kasi ng US ng tambayan sa Asia to counter China. Alam naman natin 'yun. Alam naman natin ang sitwasyon ng US ngayon. Na sila ang superpower pero ang China humahabol. Alam natin yung lokasyon natin ay katabi lang ng China kung gaano ka strategic itong location natin alam niyan, alam ng China yan kaya nga sila gumagawa ng mga base diyan alam ng US yan at ang tanong diyan ano ang ginagawa natin to maximize itong sitwasyon natin ano ang pwede nating mahingi doon sa mga bansa na that would benefit the Filipino people and make the most out of the situation na hindi naman tayo ang uh, gumawa di ba nagkataon lang na tayo yung malapit alam naman natin 'yun. Kasama nga 'yan, kasama nga 'yan sa mga pag-uusap, di ba? Ah, uh, dagdag pa di, dagdag pa article. Uh, malinaw ang mga prioridad ng Estado Unidos na nagkukumahog panitiliin ang pwesto nila bilang global superpower. Nagkataon lang na nag-align ang mga prioridad nito sa empire building at image building bilang kampyon ng democratic ideas, ideals. Pero hindi mo naman mai yung kanilang kanilang uh, pag-push ng demokrasya all around the world. Napakaimportante din noon. At huwag nilang idadahilan sa atin ang lampang sagot ni Duterte na ayaw niyang magsimula ng gera laban sa iganting kapitbahay. Ang dapat sagutin, ito, ang tanong namin, mauuwi ba ito sa pagbuti ng sitwasyon sa West Philippine Sea? Mapapatigil ba ng tulong ng US ang langtarang pambabastos ng mga military boats ng China at pagtatayo ng structures nito sa reefs natin? Malaya bang makakapangisda ang mga Pinoy sa sarili nitong karagatan? So, yun yung pinakapunto ng Rappler. ay Yung bisita na yan, uh, matitigilan ba yung paggawa ng China doon? Um... Una, una, sagutin natin. Yung bisita na yun mismo, hindi, hindi, di ba? Pero ito ang hindi hindi sinasabi nitong editorial na ito. Ang problema natin sa China, yung kanilang pagiging aggressive, yung kanilang uh, pag-angkin ng mga teritoryong hindi sa kanila, yung kanilang uh, predatory Uh, way of dealing with other countries, yung kanilang death trap, yung that will be a problem for the Philippines and mga kapitbahay nating bansa for the next 10, 20, 30, 50 years, buong lifetime natin, magiging problema ang China. Hanggat ganon yung kanilang policy, hanggang aggressive yung kanilang policy, hanggat uh, ganyan ang kanilang parang predatory yung kanilang ginagawa. Magiging problema natin yan for the next many decades. Hindi mo masusolusyonan yung problema ng mga ginagawa nila dyan sa isang bisita lang ng, is ng, ng, ng uh, Pangulo o Vice President ng US. Mahabang proseso yan. Ang tanong lang, are we going in the right direction or baka sa kabilang side baka mas kumakampi pa tayo sa China yun ang mali so itong itong kay kay President Bongbong is a step in the right direction na kailangan natin yung US para uh, magkaroon tayo ng leverage to counterweight man lang yung ginagawa the best that we can do right now is a stalemate yung hindi sila mag-expand ng mga island nila panalo na, pa, panalo na tayo doon dahil hindi, hindi kaya makipaglaban sa ngayon. Kung gusto natin, we need to develop our navy, we need to develop our military para medyo makasabay man lang tayo. That would take 10, 20, 30, 50 years bago maging malakas yung ating military. ba? Diba? Kasabay nga yung paglagudin ng ekonomiya natin, makakabili tayo ng mga military equipment na yan, So, kasabay yan doon, magkakakonekta yan doon, hindi yung darating na isa, masosolve na natin yung problema sa China. Kasi binabatikos nga, yung pagbisita daw ng US, wala namang maitutulong sa problema sa China, pero wala naman siyang binigay na solusyon kung paano sosolvin yung problema sa China. Kasi hindi naman kasi talaga siya madali. Tayo tsaka yung mga kapitbahay natin, magiging problema natin yan for a very, very long time. ba diba? At, sa akin lang, basta makita ko lang na ang gobyerno natin ay nasa tamang direksyon papunta dito, eh sa akin okay na ako doon. Good start na yon At uh, let's use itong sitwasyon natin ngayon to build up yung military, yung navy natin. Hingi tayo ng hingi. Hingi na habang pinag aagawan tayo ng China at ng US, humingi na tayo ng lahat ng mahihingi natin para mapalakas yung navy natin at tayo na mismo ang magprotekta sa mga manging isda natin. Okay? Kasi hindi talaga madali ang problema na 'yan. Kahit ibang bansa na mas malaki sa atin, pino-problema 'yan. Kasi very aggressive itong China. 'Di ba? Sa ngayon, sa ngayon, hindi tayo pwedeng magmayabang eh. Hindi tayo pwedeng, 'di ba? Before nung, nung 90s, yung US ang medyo umaabuso naman dito sa lupa natin. Anong ginawa natin? Pinalis natin yung base nila. Diba umalis naman sila, umalis sila sa Clark tsaka sa Subic, 'di ba? Hindi natin pwedeng gawin 'yan ngayon dito sa China. Hindi mo sila basta-basta mapapaalis diyan. So it is going to be a very long stalemate, a very long process. Eh yung mga nandito lang nga sa bansa eh, yung mga nandito pa lang medyo mahirap ng paalisin eh. Yung mga unscrupulous, yung mga yung mga uh, mga hindi mga individual na medyo kaduda-duda, mahirap ng paalisin dito eh. So malaking challenge talaga. Pa itong kay VP Kamala is a step in the right. Magpasalamat tayo na yung presidente natin ngayon ay ah uh, trying to address the situation at uh, sino solidify yung yung alyansa natin sa US at sa western countries. O ano pang ano pang pwedeng idagdag dito ni Pangulong Bongbong Marcos? I Ibabalik ulit yung aking mga suggestion. Okay naman na we are friends with China, well friends with US. Pero dapat, yung we, we need to have a stronger alliance with ASEAN, with Singapore, Indonesia lalo, Thailand, Malaysia. Yun ang ginagawa ni Pangulong Bongbong ngayon. Importante yun. Para kung magkasama tayo, hindi tayo pwedeng mabuli, basta-basta ng China. Uh, we need better partnership with Japan, Korea, Australia, uh, India, Middle East. So, yun, maganda relasyon natin sa Middle East. Yun ang buuin ni Pangulong Bongbong Marcos at, at ng mga future leaders pa natin para magkaroon tayo ng chance man lang. Chance man lang. Ito ang realidad ng mundo ngayon. Hindi mo basta-basta mapapaalis yan. Di ba? So, you need stronger alliances. We need to have a stronger military and that would take decades. Ganon ka simple So itong article ni Rappler para lang makasira, para lang makapuna without taking to account yung totoong nangyayari at yung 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 totoong sitwasyon na nangyayari ngayon pagdating sa sa mga kapitbahay natin dito sa May West Philippine Sea, South China Sea. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.